nakakatakot pala itong lugar na to. Masyadong slope. So, good morning mga ka-check. Dito ako sa may Caloocan. So, ang araw ng gagawin ko ngayon is mag-grab. So, kumusta naman tayo mga ka-grab, mga ka-check. Ako medyo nasa initan ngayon. So, ayun, about tayo alcohol. So, nagbukas na ako ng application ko. Tapos nag-top out na rin ako. Ngayon wala pong pumapasok sa akin. So waiting lang ako. So yun. So ngayon subukan natin mag-grab pabili. Kasi may nagsabi sa akin malakas din daw ang grab pabili, sabi nila. So ita-try ko lang. So dalawang nakabukas sa akin, isang grab pabili, isang grab express. Tapos ginagawa ko siya, ino-automatic ko para pag may pumasok ko agad, wala tayong pipindutin. Kahit bumabiyahe tayo, makukuha agad natin. So yun, waiting lang. So ayun mga ka-grab, susubukan ko rin yung grab pabili. Kasi hindi ko pa na-try siya kung paano ba ang grab pabili, kung kailangan ba pupunta tayo sa store o bibili tayo. Wala rin akong idea. So ikot-ikot siguro muna ako mga ka-check. 1 minute, 37 seconds later. So, ganun pa rin mga ka-check. Wala pa rin pumapasok sa atin. Oh no! Ano ba naman, grab? Anong petsa na? Diyan mo naman ako. Umpisa lang naman ang isa, sunod-sunod na mga ka-check eh. Pero ang problema, wala pa rin. 1 hour later. So ayun mga ka-check, wala pa rin tayo nakakuha ang booking. Ayaw tayo pasukan ni Grab. So pagkatapos ng 2 oras, wala pa rin. Ay naku naman. So mangyayari ito, baka mag side trip na lang ulit tayo.
minute, 37 seconds later. So, dito tayo makaka-check. Bakit tayo ng Timberland? So, yun. Maganda yung kalsada. Malubak. Ayan na. May makinis na daan. Yo. So, wala tayo nakikita ngayon ditong naman nagbabike. Dinadayo rin kasi ng mga bikers to. Teka, dalawa daanan yan. Itong isa, ano ba yung dinaanan natin? Dito tayo dumaan. Parang pinapalawak yung kalsada ngayon dito. Dati pala yung labas mo. Dito masisira shock natin ah. Oh my gulay. So sira-sira ang daan. Dapat dito enduro. So ito yata yung shotgun na tinatawag nila. Yung packet na to. So try natin kung ano yung nasa taas nito. Uy, kaya pala shotgun, matirik. Matarik siya mga bebe. So enjoy nyo lang natin dito. Hindi naman tayo nagmamadali. So ganito pala rito. First time ko nakapunta rin dito mga ka-check. Mag-ingat, malalim na bangin. Oo nga, malalim nga. At malalim nga talaga. So parang nakakatakot sumabay sa mga truck. Paunahin ko kaya muna to. So buti na lang ganito motor natin. So kayang-kaya niya yung ano. Ang motor niya oh. Enduro type. Pero ang galing din. Uy, may nag-debate. Mali tayo, dapat pagas pala tayo sa baba kanina. So, ang dami rin palang tumatambay dito. Kala mo grab ha? Wala akong magagawa ngayong araw ha? Side trip. Dami ka side trip pala rito. Malusog. Tubig yata rito. So aahunin pa ba yung taas na yun? Shotgun store ni ate. So, grabe pala ako nandito.
Ayun, parang dito na yata tayo sa tuktok. Shotgun na to. So ayun, bawal na raw. Balik na lang tayo. Hanap na tayo siguro ng ibang view. So hindi ko alam kung anong meron doon. So ito na yata yung tuktok, mga ka-check. Nakakatakot pala itong lugar na to. Masyadong slope. Nakakaba. Ganito pala katirik to. Yung inakyat natin kanina. Nakalagpas tayo ron ah. Kinabahan ako dun sa ano, masyadong matarik. Tapos may mga bato-bato. Iisip ko kasi baka umislide ako. Delicate. So dami rin palang pumupunta rito. Punta naman tayo siguro doon sa kabila, sa Timberland, tama. So yung slope nito walang wala doon sa kanina eh, may bandang tuktok. Taas pala ng lugar na to. Bingi na naman ako sa taas. Basta heights talaga, nabibingi ako. Kaya sa mga nagbabike lang papunta rito sa shotgun, nakakarating sa tuktok, salute ako sa inyo. Ang taas doon. 5 minutes later. So ngayon mga ka-check, tapos na tayo doon sa kabila. So dito naman tayo pupunta sa Timberland. So alam ko sa tuktok nito is may subdivision. Kasi dati na rin ako nakapag-ano rito eh, nakapunta. So ipapakita ko lang sa inyo. Bikers Cafe. So itong lugar na to hindi katulad nung nasa shotgun. Medyo ano naman yung medyo patag yung ano rito, daanan. So okay, ito ang daanan dito. Banayad lang. Timberland. Yun, ganito lang siya. Timberland na. Pero hindi na tayo papasok kasi bawal pumasok dyan. So hanggang dito lang tayo.
Pero mga ka-check, maganda rin yung loob ng subdivision na yan. Timberland na yan. So pag pupunta ako dati dito, dito ako dati kumakain eh. Kaso sarado siya ngayon. So yun lang, ganoon lang pala siya. So yun lang, nagbabike ko. Babae pa. Yun na. One nap later. So ayun mga ka-check, tapos na. So palabas na tayo. Siguro uwing linggo or Sabado, siguro nagbabike dito. Akyat. Pero masabi ko hindi biro rin pala yung lugar ng shotgun na yan. Masyado palang matarik. Tapos ganito daanan pala rito. Malubak. Good. Medyo kanina kinabahan ako sa shotgun kasi masyadong matarik yung dinadaanan sa kanya. Kaya pala dinadayo to ng mga nagbabike dahil masyadong adventure ang lugar. It's all